Mga kabike kalikot, samahan niyo ako sa aking latag ng mga bike parts, second hand or brand new. One bike crank racework, 30-40 oil slick na Kercell Halotech M18. Crank din na 1x (104) BCD 30-40 square type, bottom bracket. Hydraulic brake set Logan, second hand din. CT TO na cogs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 speed 1142 teeth. Cogs na Sunshine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed 11 by 4. 1, 2, 3, 4, 5, 32 teeth. Shifter 9 speed L2 A5. RD L2 A5 9 speed. Shifter 8 speed second hand. Pedal second hand din. Handle grip second hand. Handle grip second hand din, CT20. Ito malapit, mga carbonium. Carbonium seat post. Latag. Ano? Frame. Ano? 1.5? Nagpa 10,000 yan, yung frame. Carbonium 27.2. Carbon loading, bawal pitikin. X-ray saddle. Plus piso. 10, 12. Hindi, parang 11 lang to. 12 yan. Sila kasama siguro. Cogs, super lightweight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 speed nga. 11 lang. O, 11. Kano yun? Super type na yun. Token cogs. 1.5 na lang. Ano na? Handlebar, carbonium, newly cycle. Parts out, second hand. Carbon na carbon. Ito isa sa mga malupit. Talaga malupit. Shimano hydraulic brake set.
XTR. Malaginto ang kanyang calling pins. DRM9000 Japan. Shimano XTR. Ito ang kanyang shifter na may brake set magkasama. Shimano Jory XTR XT. Pinagsama. Sa mga gustong naghahanap ng mga hydraulic brake set XTR with shifter 11 speed, dito lang. Parts out na dito na, second hand. Ito yung kanyang RD Jory XT. Shifter niya Jory XT. Ito yung pamaris niya, 11 speed Jory XT. 6 pack clutch, MTB clutch pedal, shell bearing na kanya. Second hand, parts out na. Malagintong kadena ng itim. Ayan. Parts out na rin. Handle grip, second hand. Easton. Dito yung kanyang lock. Nakatago. Tsaka bagay sa bike mo. Carbonium rigid fork through axle. Non-boost, maiksi. Magkano ganito? Wala na atang 500 yun. Walang 500. Wala na yata eh. Mura na pag handle grip. Sobra namang mahal 1,000 dyan. Ito, carbonium oh. Tapered. Makapal yung ilalim. Yan. Yung stem maganda oh. Dito sa ano. Oh, maganda to, steam. May ibang kulay pa to dyan. May kulay pula kaya. Oh, meron. Trail. Dartmoor. Tunog mayaman. Yung tumunog ngayon, tunog mayaman yun. Ito rotor niya. Second hand na rin. Decas 160mm. Floating rotor. Itong mga malupit na mga pedal oh. Dami rito. Wala pa akong pang edit. Pain Master.
Exostar, MTB clutch pedal, EPM 228 yung kanyang code. Unboxing. Used but not obvious. Okay naman. May gas-gas. Yun. So yun. Ang ingay ng jeep. Pasensya na ha. Next, EPM 811, EPM 829, Jore XT. Ito yung kanyang Josen hubs, 150 teeth. Rigid fork, size 29, size 700C. Ito yung kanyang carbonium na frame, tapered. Muna, sobrang lakas ata ng ulan ngayon. 6 spang. Ito yung Continental X-King 2.2 at Continental Trail. Nagsama H-King tsaka Trail 29 ear. Punta na lang kayo dito sa Pinatubo Street, corner Cordillera Street. Mayon Street sa kabila. Mga gulong na size 20, malalaking gulong. Punta na lang kayo dito sa Latag at PM nyo ako sa gustong pumasyal at mag-inquire. Din tayong Mountain Peak na frame, Mountain Peak Vulcan, size 27.5 medium. Tapered. Burst na 29 ear. Mga hubs, mga budget hubs. Palayo ng palayo. Ito naman ay pupuntang mga punog mayaman. Jaya Rape Bike Shop, bike repair shop. Ito na rin, mayroon na sa mga pyesa. Meron din tayo dito sa 67 na frame. At mga rims, inner tube. Mga pyesa natin dyan, marami yan. 700C na gulong. At meron din dito handlebar, hydraulic brake set, zoom. Ito meron din tayong suspension na frame, size 27. Fox.
dropper seat post. Na-solve na yung isa, yung pinakamatangkad. Seat post. Mga cogs. Yan, meron din tayong rims dito sa hagdanan, mga helmet, saddle. Marami pa rin sa taas. Mga kadena, cogs, D-brake, drums, accessories. Pasyal na lang kayo dito sa JRF Bike Repair Shop dito sa Mandaluyong.